ng ihis sa talpakan. Lagyan ng kuryente sa buong katawan. Diretso sa puso niya. Kulang pa. Gawin natin 100. Lahat. Sige, kalasin mo na kalasin lahat yan. Uulit ka pa. Aalis ka sa gagawa niyan. Sumagot ka kung aalis ka o hindi. Okay, kalasin mo. Tataas na yung magnetic ko. Gawin natin 150 minutes. Sige. Tanggalin mo lahat. Tanggalan. Pangkas. Paspas. Sige, lahat. Malapit na. Magnetic ko. Dagdagan ang kuryente. Banal na tubig. Sa ulo. Kalasin mo lahat. Tanggalin mo. Sige. Lahat. Uulit ka pa. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. May gusto ka ba sa kanya? Wala. Wala kang gusto sa kanya. Sige, kalas. Bakit mo ginagawa to sa kanya? May galit ka ba sa kanya, Nengi? Nagagalit ka ba sa kanya, Nengi? Okay, kalasin mo lahat. Lahat. Nengi. Tanggalin mo. Ubusin. Okay, lahat. Lahat, tanggalin mo. Lahat. Ubos. O, ngayon, tapos na laban natin magnetiko. Eh, parurusahan kita. Diba nagbibigay ka ng parusa? Ako naman magpaparusa sa'yo. Sa bato ng taglay sa aking puso't kaluluwa, tinatawag ko si Jesus sa sinagbanaw. Putulin at gamitin sandata ito sa pangalan ni Kristo. Unang Diyos Ama sa langit na nagluklok para maglito sa sanggunian. Amen. Gising. Dalikante, ba't ka natutulog dyan? O naman, nag-iiwan mo kami dyan, natutulog ka dyan. Sandal ka rito. Hindi. Hindi. Hindi naman natin. Inom mo na ang tubig. Hinga mo na malalim. Inhale. Inhale. Isa pa. Konti pa. Okay, inom mo na tubig. Hintayin mo lang bumaba yung tubig. Ngayon, hawakan mo yung pawis mo kung malamig pa o mainit na. Ano na pinag-iba ng pawis mo? Mainit na. Kanina malamig. Oo, lamig. Okay na, natanggalin na saan. Salamat kay Kristo. Pero, hawakan mo muna yung tiyan mo. Kung ano pinag-iba yung sinasabi mo parang may gumigiling. Diinan mo na, huwag ka na matakot. Sige, kalimutin mo na rin. Ikaw na tumingin. Ano pinag-iba? Nawala na? Nawala na. Ano sasabihin mo kay Papa Jesus? Palakpakan mo si Papa Jesus. Malamig, mainit na yung pawis mo. Hindi na malamig. Normal na. Okay na, normal na. Kanina kaya po. Ang lamig. Tagasaan ka, te. Kain ka ulit ng itlog, ha? Sunod, ahas na kainin mo. Kala nga daw niya itlog ng ahas, yung maliit. Kaya nagtatanong din ako kung... Tapos kain, tapos kulang yung 2,000. 20,000. Salamat. So much. Huwag mo na ulitin yung kakain ka pa, ha? Naintindihan mo, te? Sige, salamat kay Papa Jesus. Hayaan mo na, tigok na yon.